Hello mga Bisnog! Welcome to Bisayang Tagalog Kitchen. So today is Sunday! So magluto ta. So magluto ta karon og menudo! Pork menudo. So very simple dish, classic Filipino dish. So sa inyo na kayong buhaton, madali lang gawin, masarap pa, affordable, ato nang lutuon. So I learned this dish to my grandparents kay Lola. Bitaw. So, di na natin patatagalin. Let's do and start cooking. Okay, here's the list of our ingredients. Okay, start cooking. Kailangan muna natin marinate ang ating pork belly and liver. So, lagyan natin siya ng suka. Kung meron kayo lime, mas masarap. Yan. Tapos, soy sauce. 2 tablespoon. 1 tablespoon. Yan. Mayroon natin yan. Make sure na nahalo. Gawin mo muna. Make sure na mix siya. Lagyan natin ang black pepper. Garlic powder. Yan. Okay lang. Tapos, i-mix natin. Halo lang. Halo. Okay. Pagkatapos nyan, atin na siyang i-set aside. Start na pa lang. So, start na tayo ng cooking. Preheat natin yung kaldero, pot. Lagyan ng konting oil. Usually, ang ginagawa ko, niluluto ko muna yung carrots, yung potato and carrots. So, provide muna natin yung potato and carrots. Ayan. Puhin muna natin siya hanggang maluto. Hanggang mag-golden brown. Tapos yan, sama na rin natin yung carrots. Kaya ako ginagawa to para paghalo ko sa mamaya, hindi siya ganun ka overcook. Kasi kung iano mo ng pakukulan mo ron, medyo ma-overcook. Half cook lang siya muna. Pag medyo overcook na siya,
pwede na nating kunin. So, ngayon, lulutuin na natin ang ating baboy. Lagay tayo ng onion, ng garlic, onion, nagsasabay ko siya para hindi siya masunog ng gusto. Tapos, lagay na natin yung marinated nating baboy. Kung hindi siya masunog, lagyan mo ng konting tubig. Ayan. Wow. Gisa lang yan. Para ka lang nag-adobo. Palalambutin muna yung baboy. Kailangan natin palambutin yung ating pork. So, at the same time, pwede ka na rin mag-add ng abalone sauce. 1 tablespoon is enough. So, haluin natin. Parang yung ina-adobo nyo lang yan. Tapos, steam natin. Steam natin ng about hanggang lumambot yung baboy. Yan. Pag malambot na yung baboy, medyo malambot na siya, para na siyang adobo, pwede na natin ilagay ang tomato sauce. About 150 pwede na. Nagkabusan. Lagyan natin lahat para masarap. So, lagyan natin konting tubig para may sabaw-sabaw. Lagyan natin konting water para may sabaw-sabaw siya. Mix it. Wow. Wow na wow. Lagyan natin konting ketchup. Sa amin ako naglalagay ko nito para tamis lang. May tamis, halong tamis anghang. Sa pampapula. So, pakulian ulit natin ng another 5 minutes. So, after 5 minutes, yan. Tignan natin kung malambot na ba yung baboy. Lambot na yung baboy, pwede na natin ilagay ang ating hotdog. Palagay ng hotdog, pwede na rin natin ilagay ang pork liver. Ito lang. Inuhuli ko yung pork liver para hindi siya masyadong ma-overcook. Kasi hindi masarap yung liver kung matigas. After that, pwede natin ilagay yung gulay na prinito natin kanina. Halo-halo na siya.
Pwede na natin timplahan siya ng ano, kung garlic powder. Ayan. Palasa. Haluin. Tapos, black pepper. Pakaluan ulit natin. Another things. Para maluto lang yung atay tsaka yung hotdog. Okay guys, constantly haluin nyo para hindi siya manikit. Hindi masunog yung tomato sauce niya. Medium fire. Ayan. Pag kumukulo na, haluin natin. Ayan, para hindi dumikit. Sa tingin nyo, luto na yung atay, wala na siyang dugo-dugo. Make sure na yung atay, hindi siya masyadong ma-overcook. Kasi kung mag-overcook ang atay, ang pork liver niya, titigas. So, lagay na natin yung quail egg. May siya, may tubig. Ayan. Quail egg. Oops. Halo lang. Luto na. Lagay na natin yung bell pepper. Pampabango. Tapos, ito yung onion. Naghiwa ko ng isa, yung hindi kinat, para buo-buo siya. Design. Haluin natin. Yun. Steam it for another 2 minutes. So, ready na itong dish. Ready natin kainin. So guys, ready na ating dish. Pork menudo. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog and see you to the next vlog. Bye!